Hello, hello! Welcome back to my channel. So, nandito tayo sa bahay ni Madam. Hello, hello! Welcome back to my channel. So, nandito tayo sa bahay ni Madam. Kakain lang dito, no, mga iring. Tikman natin yung pansit. Samahan nyo kami, mga iring, no? Let's go, tara na. Okay. Oh, yung so, mga iring banbanon, I like the setup kasi pare-pareho kami ni Madam. May ano siya, may Buddha. So, ang sa akin, yung pinadala ko sa yung ganito, nasira. Hindi ko siya ina-ask na mag-order ng couture. Gusto ko to. Sabi ko sa kanya, Ayan. tingnan ko lahat ng appliances ko. Yung curtain ko, towels ko. So, ayan, bisita lang kami dito. Ito, nandito si Kendall, nandito si Madam. So, ay, nandito si Bella. Come on, Bella. Ay. Bella. So, dito na yung dinuguan namin ni Madam. Oh my God! Filipino talaga yung luto namin ngayon. Yes. So, Dugo sino nagluto? talaga. Yes. I cook this. Oh my God. Ah, diba? This is spicy, Madam. Spicy with all the chili. Oh my God. The view is very nice, Madam. I love that. And that's Bella. You Si met Bella. Yes. Bella, come Bella. So, kain na tayo. So, mga iring banbanon, this is, wait, dito ka. Kasi dalawang celebration. Ano celebration? Advance birthday and Sinong birthday? housewarming ni Madam. Ay! Di mo bukas. Birthday ni Mama. Ano ito si Kenya? At least may pansit. Oo, may pansit pa Meron din dito. tayong cake. Oh, ay! Oh my God. May pasans ribbal si Madam. Oo. Ayan. Sige, enjoy. Luto din ng spaghetti. Spaghetti, ground beef. Luto ito, Joey Paxi.
Thank you so much for watching my YouTube channel. And for those people who are greeted me my special day today, thank you so much. And my birthday wish is to be healthy and more blessing to come. And thank you so much my organic friends and my family and my friends. Thank you so much. Have a wonderful day. God bless to everyone. Take care. Bye. Subscribe na, be.